Napaka-social. Napaka-social po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Solid DDS France. Magandang hapon sa ating media agency, ABS-CBN. Nandun? Sino ba? Ito, ABS-CBN. Alam niyo po, kayo po ay napaka-swerte ng mga kababayan natin dito sa Paris. Alam niyo po ba kung bakit kayo maswerte? Tama ka, nasa Paris kayo. Bago po kami tumapag sa Heathrow Airport sa United Kingdom para makausap ang ating mga kabayan sa UK. Galing po kami sa Dubai. At doon sa Dubai, kausap po natin ang ating mga distressed overseas Filipino workers. Mga 150 sila distressed overseas Filipino workers in Dubai. And most of them are domestic helpers. Sila po ay nagpunta ng Dubai para matulungan ang kanilang pamilya sa ating bansa. Para magtrabaho bilang domestic worker. Alam niyo po ba kung magkano yung sweldo nila? 1,500 dirham. Ang halaga po nun ay 20,000. 20,000 pesos. Yun po ang sweldo ng mga domestic helpers sa Dubai. Yung 150 na nakausap ko doon, sila po ay nilapastangan, sila po ay binastos, sila po ay binatok-patukan, hinampas ang kanilang ulo, iba doon, ang iba ay ginahasa. Ang karamihan sa kanila ay nagtatrabaho ng 16, 17, 18, 19, 20 hours a day. 4 na oras lang ang kanilang tulog. At karamihan sa kanila ay hindi on time ang sweldo. Kaya po, napakaswerte ninyo dito sa Paris sapagkat most of you here are immigrants. Meron din sigurong OFW, pero kahit OFW po kayo, ay mas malaki pa rin ang sweldo ninyo kung ay kukumpara doon sa kanila. Meron na pong mga distressed OFW ang makakauwi. Maraming salamat, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bago po ako nagtungo ng Dubai, mga ilang linggong nakaraan, pinirmahan po ng ating mahal na Pangulo ang OFW Bank. Ibig sabihin, mas madali na pong mangutang isang OFW sa bangko sapagkat sila po ang may-ari ng OFW Bank. Ganyan po ang importansya, ang halaga na ibinibigay ng ating Pangulo sa mga OFW. Binigyan ng sariling bangko. There are 4 million OFWs documented around the world. Marami po ay hindi rin documented. $26 billion ang inuuwi ng ating mga OFWs as remittances sa ating bansa. At tuwing kinukwento po ng ating Pangulo, yung hirap na dinanas ng napakaraming OFW, tulad ng 150 na distress doon. Kaya po, masakit sa loob ng ating Pangulo na hayaan na lamang ang mga drug lord sa bansa natin. Nagtatrabaho ang OFW, pupunta ng Dubai, pupunta ng Middle East para magpadala ng pera sa Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas ay nakikita ng mga drug pusher na vulnerable yung bata kasi wala yung nanay o wala yung tatay
binibenta ng shabu, nagiging addict yung bata, natutunaw ang kanyang utak, baliwala ang pagpunta ni inay sa abroad. Kaya masakit sa puso, masakit sa damdamin ng ating Pangulong Rodrigo Duterte ang ginagawa ng mga drug lord, drug pusher sa ating mga kababayan. Alam po natin ang problema sa droga. 80% ng ating bansa ay naniniwala sa war against drugs sa ating bansa. Sa gitna po ito ng ingay ng oposisyon na mangilan-ngilan lang naman sila, na kung tutusin ay doon sa kanilang administrasyon lumago ang bentahan ng droga. Kung sino pa ang hindi nakagawa ng solusyon, sila pa ang maingay ngayon. Kung sino po ang nakaupo ng 6 na taon at umupo lang ng umupo, nga nakatunganga, eh ngayon may patindig-tindig pa. Tayo ho lahat dito, nakatindig tayo noong Mayo 2016. 16 million tayo mga Pilipino ang nakatindig, ang tumayo para iluklok si Pangulong Rodrigo Duterte sa pwesto. Ngayon po, nasa 88 million na tayong nakatayo para kay Pangulong Rodrigo Duterte, at meron pa silang patindig-tindig. Sila ho talaga ay nakaupo. Tayo, matagal na tayong nakatindig. Matagal na tayong nakatayo. Let me read to you the latest surveys sa ating Pangulo. September 24 to 27, 77% ng mga Pilipino ang nagsabi na satisfied sila sa kampanya laban illegal na droga. That's 77 million. 71% ng mga Pilipino ang nagsabi na they feel, they believe that there are less drug users now in their neighborhood. Dito po sa Pulse Asia survey noong September 24 to 30, 80% sa mga Pilipino, that's 8 out of 10 or 80 million Filipinos ang nagsabi that they trust President Rodrigo Duterte. Palakpakan natin si Pangulo. That's why we voted. Kulang pa yan. Nung pinaka-latest po na Pulse Asia na nilabas nung nakaraang linggo, 78% ang nagsabi na iniwala sila at natutuwa sila and they appreciate ang lahat po ng ginagawa ng ating Pangulo sa pagresponde pag may kalamidad. 78%. 78% na nagsabi na they appreciate the work of President Duterte in the fight against criminality. 78% po yun. 76% ang naniniwala ng ating Pangulo ay may pagmamahal sa OFW. Ganun po kataas ang tiwala ng ating mga kababayan sa ating mahal na Pangulo. At pinakahuli po na survey na ginawa rin noong Setyembre 24 hanggang 30, 88% ang naniniwala sa war against illegal drugs sa ating bansa. Alam niyo po, ang ating Pangulo ay panagtrabaho mula araw, mula hapon hanggang madaling araw. Halos hindi na ho natutulog. Ang dami hong problema. Kita nyo naman sa Facebook ninyo, di ba, nag-speech si Presidente. And yet, napakadaming pong maingay, lalong-lalo na yung nasa Western media. Napakaingay po. At marami din pong mga human rights, marami din pong mga dito sa EU na nakikialam sa ating bansa. Ganito lang po kasimple yun. Tayo po mga Pilipino, tayo po ay may breeding. Hindi po tayo nakikialam sa politika ng ibang bansa.
Hindi po tayo nakikialam kapag meron pong nagkagulo sa Brussels o nagkagulo sa Espanya, etc. Hindi po tayo nakikialam eh. We do not interfere sa kanilang politika. Ang tanong ko ho, bakit pag tayo nakikialam sila? Ano ba ang pinagkaiba natin sa kanila? Hindi ba parehas lang tayo mga tao? Hindi ba ang bansa natin ay isang soberenya, isang independente na bansa? Tulad po ng bansang Pransya? So wala akong pinagkaiba. Pero tayo pong mga Pilipino, meron po tayong respeto sa kanila. Ang hinihiling lang po natin ay respetuhin din po nila ang ating bansa at huwag po sila makikialam sa ginagawa natin sapagkat 88% ang naniniwala, ang may tiwala sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Stop illegal drugs, yan po ang ginagawa ng ating Pangulo. Halos 1.2 million na po ang nag-surrender. Stop drug lord protectors in the Philippines. Ilang general na po ang natanggal. Meron na pong mga drug lord ang namatay. Stop corruption. Ilan na po ang tinanggal ng ating Pangulo sa ehekutibo dahil sa korupsyon. Stop narco-politics. Ganoon din po, nabanggit ko mga mayor. Stop destabilization. Sapagkat meron po talagang mga grupo sa ating bansa nasa ibang partido ang siguro nakasanayan na ang magpabagsak ng gobyerno. Hindi po tayo ganon. Hindi po dapat ganon. Ito po, itong Pransya, ito yung the cradle. The cradle of liberty. Di ba? Equality, brotherhood. Diba? Equality, liberty, diba? Fraternity. So bakit ho, meron pa rin mga gustong pabagsakin ng ating gobyerno dahil hindi po nila kapartido? Mali po yun. Stop terrorism. Tapos na ho ang gyera ng Pilipinas kontra sa ISIS at maute sa Marawi. Wala ho ibang pangulo na natapos niya ang gyera kontra sa mga ISIS sa loob ng 148 araw. Ubos yung ISIS, patay lahat. Ngayon po ay binabangon na natin ang Marawi. Amen. Meron hong ilang mga politiko na umiikot to sa iba't ibang bansa. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nakalimot na ho siguro yung mga politiko na yun. Siguro nakalimot na siguro na hindi na ho tayo isang colony ng Amerika. Siguro akala siguro na colony pa tayo ng Amerika. Ang ating Pangulo ang nag-iisang Pangulo na idiniin ang ating karapatan bilang isang soberenya by saying that we should be following an independent foreign policy. We will not bend to other countries. We have our own interest to protect. Ano mang ginagawa nila, nag-iikot sila, ikot sa Amerika, kahit magpunta sila dito sa Pransya, UK. Alam niyo po, kahit anong ingay nila, ito tandaan niyo ha, kahit anong ingay po ng mga kalaban sa politika, ang presidente ng Amerika, si Donald Trump, naniniwala kay Pangulong Duterte. Ang presidente ng pinakamalaking bansa o pinakamalaking ekonomiya sa bansa at sa buong mundo, ang China, si President Xi Jinping, naniniwala kay Pangulong Duterte. Ang Prime Minister ng pangatlong pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo, ang Japan, si Prime Minister Abe, naniniwala sa ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang siyam na bansa na miyembro ng Association of Southeast Asian Nations ay naniniwala po sa ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya wag po kayong mag-alala, mga ka-DDS.
Our president is in good